Ay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 6 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagmangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Miyerkules petsa 27 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ika-4 ang adlaw sa Miyerkules sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod ang inyo alagad si Bombo Erdin Bayonita. Dali kita asala sa 7 ang takna sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Pila ka mga reporters sa Bombo Patrol, i-check natin with Bombo Liani Zil Minardo, nagikan na sa maya Bombo Patrol. Bombo Liani sa report, kamin. Yes, sa Bombo Erdin, live kita diri subong sa University of St. Lasal Bombo Erdin sa subong iting mga aton kautura no sa padayon sa gyapon diri nga nagapila Bombo Erdin kag nagahulat nga matagtagan sang number sang ara sa Comelec a Bombo Erdin para sa aton nga mga balita nga madulong sang patrol a Bombo Erdin. Isa ka persona arestado sa kasong homicide a Bombo Erdin no nga release ni kon gin-issue ining warrant of arrest ni Honorable Walter G. Zorilla, Presiding Judge sang RTC 56 Himamaylan City sa atong Setyembre 15, 2021 Bombo Erdin
kag may bail ini ang suspetsado nga ginrekomendar nga 120,000 pesos sa Bombo Erlin. So ang aton nga suspetsado amo si Renato Manato, 49 anyos, ang residente sa Sitio Campayas, Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Sa subong Bombo Erlin ining suspetsado yara na nakahunong sa kustodiya sa Himamaylan City Police Station para sa proper disposition ang Bombo Erlin. Kasubong man Bombo Erlin, may yara motor napping incident dito sa Crucing Cadiz, Barangay Daga Cadiz City, Negros Occidental, kung sa diin ang biktima amo si Ronnie Hayawon, no, isa ka tricycle driver, 50 anyos, kag residente sang Crucing Cadiz, Barangay Daga Cadiz City, Bombo Erlin. Kag ang suspetsado amo si RR Mansueto, 25 anyos, isa ka single, kag residente sang Salvacion, Barangay Sais, Victorias City, Negros Occidental. Kung sa din Bombo Erlin, ining aton nga ang biktima nagpadulong ini siya sa Cadiz City Police Station, kag in-report ini Bombo Erlin ang suspetsado nga nagakuha ini sang iyang motorsiklo. So apan conduct sang investigation sang kapulisan sang Cadiz City Municipal Police Station, Bombo Erlin, ginkadtuan ini nila ang suspetsado, kag didto naabtan nila sa may Victorias, Bombo Erlin, nga ginadrive gid ini sang suspetsado ang barako nga tricycle na kagagilayon ini nga gindakop ang suspetsado, kag dala ini sa Cadiz City Police Station, Bombo Erlin, for proper disposition. Okay, may lang gani kay nadakpan. Yes, amo gid Bombo Erlin. So caught in the act gini ang suspetsado nga ginadrive niya mismo ang barako nga motorsiklo, tricycle sang biktima nga si Ronnie Hayawon na Bombo Erlin. Okay, kamusta na subong ang pilahay, Bombo Lian? So Bombo Erlin, ginaasikaso na ini sa mga kapulisan ang nagapila diri kay dugay-dugay manghatag na number ang COMELEC. So Bombo Erlin, kalaba-laba gid sa gihapon gina, no. So subong gani hasta na dito sa may Robinson's Triangle sa gihapon, Bombo Erlin, kay kagina pagpadulong tadi sang kagahon amon nga ginaistorya ni Bombo Marlon nga bis ka ni extend guro liwat isa ka bulan to hindi gihapon maubos-ubos, Bombo Erlin. Timiari di kagina nga mayo ni gurong iban nga barangay kay may ga-provide sila sa mga pagkaon, may mga pack lunch sila, Bombo Erlin, nga ginapanghatag. So wala lang ramon na pamangkot kung taga-diin. Taga Bacolod, Dagoro, kay nagabalon. Amo kita Bombo Erlin, hambay gani sang iban nga mga garantor de sa mga nagaparehistro bla. Sana all may tagtaganay sila sa pagkaon, Bombo Erlin, may mga nakapack lunch, no, nga mga iban diri nga nagapilila, Bombo Erlin. Kay actually ining laban ng mga nagapila, gusto nila mag-transfer mo sang registration. So, asa na lang nagkita sa Sabado, 4 days na nabilin including today. Bamulian. Yes, amo gid Bombo Erlin. So paspas man ni ako nagabira-bira man na pila ang aton nga mga kauturan. So sa subong nagahulat-hulat na lang sila nga matagtagan sang number. Sinisang COMELEC kay 350 ka regular voters ang tagaan, Bombo Erlin, kag 100 ka mga sa priority lane na Bombo Erlin. Amo inis na lang mga nagabusong, mga senior citizen, kag ang nagapa-appointment online, Bombo Erlin. Sige, thank you, Gid. Bamulian. Sa Bombo Erlin, para sa papangalagad sa Bombo Reports 2nd edition, ini si Bombo Lian Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Liani Zil Minardo, direktada sa Maya University of St. Lasal. Dalagya po ng venue para sa Maya Satellite Registration sang aton Commission on Elections. Ay mga pagpulupanaliti sa Gyapon ni katayan ng gina-eksperyensya banwa kay yari na ang hanging amihan o kanang northeast monsoon nagadala sang magalumon nga kawaan meron sang pagpulupanaliti sa northern and then central Luzon. Subong nga Miyerkules sunod diri sa pag-asa ang Aurora and then ang Quezon mag-eksperyensya sa magalumon nga kawaan nga meron sang pagpulupanaliti dala ini sang northeast monsoon pero tiwala man sang significant impact. Bata mas mayo gid kon magadala sang payong o kon jacket dara kon kamo ang meron sang katuan subong nga Miyerkules. Impunto alas 7 yari na ang Bombo Network News. Sa 24th KBP Golden Dove Awards,
Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition ni 27 sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Duterte muling nanawagan ng katatagan sa West Philippine Sea sa nagpapatuloy na ASEAN Summit. Target naman na 70% na populasyon ng bansa na ma-fully vaccinate maaring sa susunod pa na taon makamit ayon nga sa Department of Health. At sa ating balita sa ibayong dagat, Sudan coup leader, ipiniliwanag ang ginawang pag-agaw ng kapangyarihan. At ang pagbaba naman ng temperatura na itala na sa mas mataas na bahagi ng Benguet ilang araw matapos magsimula ang amihan season. At nasa 7.3 million pesos na halaga ng iligal na droga nasabat naman ng mga otoridad sa Central Visayas. At sa ating sports balita naman, si Carlos Yulo nakatuon ang atensyon na makakuha ng gintong medalya sa 2024 Paris Games matapos ang matagumpay na event doon sa Japan. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamitot ngayon sa ating mga detalye. Nasa mahigit kalahati ng adult population sa Pilipinas ang nakaranas umano ng magandang o ng hindi magandang pamumuhay sa panahon ng 2021. Ayon sa isinagawang survey ng Social Weather Station na mayroong 57% sa mga respondents ang nagsabing mas lalong lumala ang kanilang pamumuhay sa nagdaang 12 buwan. Mayroon lamang 13% nagsabi na ang kanilang kalidad ng pamumuhay ay gumanda, habang 29% ang nagsabi na walang pagbabagong nangyari sa kanilang pamumuhay. Isinagawa ang face-to-face interviews mula Setyembre 12 hanggang 16. Ito ho ay sa bilang na 1,200 adults mula ho yan sa Metro Manila, ilang parte ng Luzon, Visayas at maging doon sa Mindanao. Sa dagdag pang mga balita, si Pangulong Duterte muling nanawagan ng katatagan sa West Philippine Sea sa nagpapatuloy na ASEAN Summit. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Dennis, kahapon hanggang gabi ay dumalo nga si Pangulong Rodrigo Duterte sa ika-39th na Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Summit sa pamamagitan ng virtual meeting. At kung saan ang host ngayon ay yung Brunei Darussalam. Dito nga ay maraming mga usapin na yung isinulong ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang keynote address sa harap ng kanyang kapwa mga heads of state. Ito yung mga 10 miyembro ng ASEAN. At dito, binigyan diin muli ni Pangulong Duterte sa kanyang kapwa miyembrong bansa na kailangang tumindiga bilang nagkakaisang rehiyon para isulong ang kapayapaan at katatagan sa West Philippine Sea. Sa 39th ASEAN Summit, iginiit ni Pangulong Duterte na yung pagsusulong ng resolusyon sa mga disputed islands or territories sa West Philippine Sea ay dapat sang-ayon sa tinatawag na United Nations Convention on the Law of the Sea o yung UNCLOS at yung 2016 Arbitral Award. Sinabi pa ng Pangulo na malayo-layo na ang narating sa pagpapatili ng kapayapaan at pagsusulong ng kaunlaran sa rehiyon at hindi rapat daw payagan na madiskarelito at dahil lamang sa tinatawag na diverging interest o magkakaiba na mga interest ng mga miyembrong bansa dito sa ASEAN. At dito ay hinikayat ni Pangulong Duterte ang mga kapwa miyembrong bansa na ipatupad at isagawa ang mga commitments at hindi lamang manatili na puro salita, particularly yung 2002 Declaration on the Conduct of Parties in the West Philippine Sea. Ma'am Raymond? Yes. Maliban dyan, okay, ito, maliban nga dyan sa usapin ng West Philippine Sea, Bombo Dennis, ay ilang mahalagang usapin pa ang binuksan ni Pangulong Duterte sa naturang summit na ginanap nga sa magitan ng video conference. Unang-una, sinulo ng Pangulo ang pagbuo ng tinatawag na ASEAN Center on Public Health Emergencies
and emerging diseases sa lalong madaling panahon. Ipinunto ni Pangulong Duterte na magiging mahirap at mahaba pa ang daang tatahakin ng ASEAN region tungo sa recovery o pagbangon mula sa COVID-19 pandemic, lahat hanggang sa kasalukuyan ay humaharap pa rin ang rehiyon sa epekto ng pandemya. Kaugnay ito, binigyan din ng Chief Executive ang kahalagahan ng phased at comprehensive implementation ng ASEAN Comprehensive Recovery Framework. Para sa ASEAN Summit ngayong taon, maliban sa ASEAN state members, dumala rin ang Korea at yung China. Kasama ng Pangulo kagabi na nakibahagi sa summit ang ilang miyembro ng gabinete gaya ni DFA Secretary Teddy Boy Locsin Jr., Defense Secretary Delfino Renzana at National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. Bombo Dennis? Okay. Bombo Raymond, sa mga nakalipas na ASEAN Summit, may final na kasunduan na pinipirmahan o ginagamit bilang kanilang parang group statement, Bombo Raymond. Sa pagkakataong ito, may sasama ba yung usapin ng West Philippine Sea, Bombo Raymond? Well, eto nga at ngayon sa pinag-uusapan na West Philippine Sea ay hindi pa nabubuo kasi yung binubuo. Actually, nasa second reading pa lamang yung ginagawa na single draft COC negotiating text. At iniintay lang kasi parang dribble din ng China yung pagkakaroon talaga ng final at executory na Code of Conduct sa West Philippine Sea. At yan yung problema dyan. So most likely, ang asahan natin na tinatawag na Brunei Declaration, dahil sila yung host ngayon, ay maipapaloob lamang yung mga tinatawag na substantive progress o yung mga panibago na inputs doon sa dokumento. At pero ang pinaka-asahan natin na buod o sentro ng deklarasyon o yung final agreement na ilalabas after ng summit ay yung may kinalaman pa rin sa paglaban sa COVID-19 pandemic, lalo na yung pagbabakuna, yung patas na access sa bakuna at syempre yung framework para sa economic recovery ng mga ASEAN member countries, Bombo Dennis. May pagkakataon ba naman na magsasalita din yung China, Bombo Raymond? At pwede ba yun? Tutugon ang isang leader tungkol sa statement ng isa pang leader? Tama dyan. Yun yung tinatawag na merong ASEAN-China Summit. Kung hindi magkakamali ay bukas pa yan. Kasama yung ASEAN-Korea Summit at yung ASEAN-US Summit. So merong yan na kumbaga kaharap yung 10 heads of state ng ASEAN at yung kinatawan ng China. Usually ay hinihintay pa natin yung confirmation kung si Chinese President Xi Jinping o yung Chinese Premier yung dadalo rito at magkakaroon ng informal na discussion at merong pagkakataon dito ang China na i-counter o kaya maglabas din ng kanyang salubin posisyon doon sa West Philippine Sea issue at may chance rin ang Pangulo na mag-intervention. Yung tinatawag na kumbaga papasok siya, interject sa informal discussion to either rebut o kaya ay disapprove yung posisyon ng China, Bombo Dennis. Meron bang mga tinatawag na bilateral talks pa rin ito, Bombo Raymond? Dahil virtual ngayon unlike before, lapitan mo yung, alibaw, ikaw, isang leader ng bansa, lapitan mo yung kapwa mo leader, tapos mag-usap kayo, formal o informal, pwede. Pero ngayon, kailangang i-arrange itong lahat ng ito, Bombo Raymond, dahil virtual ang mga aktibidad. Pero dun sa Brunei, meron bang physical activities at may pumunta pa rin ba na ilang leader doon? Well, talaga naka-virtual, Bombo Dennis, dahil mismong itong si Brunei Darussalam Prince Hassan Al-Bolkiah ay virtual lamang din siya at walang physical o kaya ay physical activities doon maliban sa mga opening ceremonies na doon na lamang din ginanap at pinalabas sa magitan ng video na lamang, Bombo Dennis. At yung sinasabi mo kanina na bilateral talks or meeting, dalawa kasi yan. Meron yung tinatawag na
pre-arranged o bago pa man sila lumipad papunta sa venue ay meron ng pre-arranged na tinatawag na bilateral meeting. At yung tinatawag na isa, yung biglaan na lang, yung halimbawa nandun sila, yung tawag doon ay yung pull away. So parang magkahilahan na lang habang naglalakad sa hallway, punta siya sa isang kwarto at doon ay mag-usap informally or formally, depende kung ano yung nature ng bilateral meeting, Bombo Dennis. Pero this time, dahil virtual, so medyo malabo, sabi nga ni Secretary Roque, ay walang naka-schedule na bilateral meeting si Pangulong Duterte. So parang medyo matamlay. Siyempre dahil via video conferencing lamang yung setup ngayon, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so abangan dahil magpapatuloy pa at ngayong araw, alas 9 magpapatuloy at hanggang bukas yung culmination o final day, October 28, yung 39th ASEAN Summit. So abangan natin dahil bukas yung mga highlights, lalo pat kasama itong si US President Joe Biden at itong si Russia na President Vladimir Putin din. So tingnan natin dahil lalo na sa mga global developments at iba pang mga regional developments. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ayan, maraming salamat, Bombo Raymond. Talaga, iba na yung panahon ngayon, mga kabombo, no? Matindi yung init, tapos bigla-bigla uulan. Lalo ngayong pumasok na itong amihan season, pagka inabot kayo ng ulan, lagot ka, bata ka. Mabuti na lamang may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults at meron ding syrup for kids. Meron din na 40 variant. So mula dito sa amin, kahit saang lugar ka pa, ang magandang balita talaga ang bitbit nitong Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa dagdag pang mga balita, inamin ng Department of Health na imposibleng makamit ng gobyerno ngayong taon na ma-fully vaccinate ang 70% na populasyon sa bansa. Sinabi ni Health Undersecretary Merna Cabotaje na nasabing target na sumasaklaw sa humigit kumulang 77.1 milyong tao ay maaari lamang maabot sa unang quarter ng taong 2022. Anya, hindi naman bababa sa 50% ang target na i-fully vaccinate sa katapusan ng taon. Nauna nang sinabi ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. kay Pangulong Rodrigo Duterte sa isang pulong na more or less 50% ng populasyon ay maaring mabakunahan na sa katapusan ng Disyembre. Nang tanungin kung kailan makakamit ng gobyerno ang 70% high-end na target, sinabi ni Cabotaje na sa unang quarter sa susunod na taon. Ang 50% na target ayon sa National Task Force Against COVID-19 ay kumakatawan yan sa mababa na threshold, ngunit ang mataas na target ay nananatili sa 70%. Magugunitang sinabi ng mga opisyal na layunin ng gobyerno na maging fully vaccinated ang 50 hanggang 70 million katao ngayong taon upang makamit ang herd immunity laban sa COVID-19. Nitong Lunes lang, 25.95 milyong individual ang ganap na nabakunahan o fully vaccinated ng bansa, habang halos nasa 30.3 million naman ang bahagyang nabakunahan. Nagsimula ang pagbabakuna noong Marso 1. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Maganda pa rin ang figures na inilalabas ng Department of Health tungkol sa monitoring dito sa mga kaso ng COVID-19 dahil bumaba pa yung bilang ng mga kaso ng COVID sa nakalipas na araw. 4,393 ang kanilang naitala. Mas mababa yan kumpara doon sa mahigit 5,000 ng nakalipas na mga araw. At yung active cases ngayon ay nasa 53,642. Habang yung total cases sa bansa ay 2,765,672. Yung new number of deaths, 135 naman ang naitala. Habang yung total number of deaths ay 42,077 na dito sa Pilipinas. Yung new recovered patients, 8,470 ang na-record. At dahil dyan, sumampa na ngayon sa 2,669,953
ang bilang ho ng mga gumaling matapos ang gamutan at quarantine procedure sa naturang mga pasyente. Sa buong mundo mga kabombo ay patuloy ang pagbuhos ng mga bilang ng kaso pa rin ng COVID-19. Galing ho ito sa iba't ibang mga bansa. At naitala na ho ang kabuang bilang na 245.2 million mahigit na infected ng COVID-19 worldwide. Ang nasa mild condition ho dito, 17.8 million. Habang yung mga nasa severe o critical condition, 75,000 mahigit naman. No? At yung total number of fatalities, halos 5 milyon na ho ito mga kabombo. 4.9 million mahigit ang na italang binawian ng buhay dahil pa rin sa naturang sakit. Habang yung mga recovered patients ay nasa 222 million mahigit ang nai-record ho ng World Health Organization. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang bilang ng mga kaso ng COVID-19, ang Estados Unidos ang nananatili ho sa top spot na may 46.4 million mahigit ang kanilang kaso ng COVID-19. Yung new cases kasi sa kanila, 47,000 mahigit pa rin. At yung new number of deaths ay mahigit 1,000 naman. Yung total number of fatalities sa kanila, 759,557. At yung recovered patient, 36.3 million ang naitala dyan sa Estados Unidos. Yung iba pa mga bansa, mga kabombo, ay patuloy na ho ang pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID-19. Samantala, Bombo International News. Nagpaliwanag si Sudan coup leader General Abdel Fattah al-Burhan na kaya isinagawa nila ang pag-agaw sa gobyerno ay para maiwasan ang civil war. Sinabi nito na nasa ligtas na lugar si Prime Minister Abdullah Hamdok kung saan ito ay nakabalik na sa kanyang bahay. Makakabalikan niya sa kanyang bahay ang Prime Minister kapag bumuti na ang kalagayan ng bansang Sudan. Magugunitang nasa 10 katao na ang nasawi at marami ang nasugatan matapos ang pagsiklab ng kilos protesta mula nang tanggalin ni General Burhan ang civilian rule at pag-aresto sa mga political leaders. Sa naging panayamdim ng Bombo Radio kay Atty. Cristina Balugang, Filipino na nasa Sudan, naligtas naman ang kinaruruura ng mga Pinoy. Sinabihan na sila ng kanilang mga employers na wag nang pumasok at wag nang magpakalat-kalat para hindi madamay sa kaguluhan. Nakabantay din ang Philippine Embassy na nakabase sa Cairo, Egypt at sinabihan ang mga Pinoy sa Sudan na maging alerto at maging handa sakaling lumala ang sitwasyon. Pakinggan natin si Atty. Cristina Balugang. Bago mag 5 a.m., sinara po nila yung internet connection, sinara po nila lahat yung mode of communication. So, at a loss po kaming lahat, on our part naman po, papunta na po kami sa work nung sinabihan kami ng guard na, no, you cannot go because Sudan is not good. Tapos hindi namin masyadong maintindihan dahil nagsasalita po siya ng Arabic. Although, in-explain po sa amin na lahat ng roads ay closed, may mga barricades, ganyan, dahil ayaw po nilang may mobility. Tapos, eventually, nung nagbukas na po yung connection, mga hapon na po yun. So parang more than 5 hours na walang internet connection, walang mobile connection, hindi po namin nakokontak yung isa't isa. Nung okay na po yung mode of communication, nalaman po namin na natapol na ang government, so they were able to get the power, the military was able to get the power from the Prime Minister. So parang ganun po yung nangyari. And then, so far, since in-advise po kami na stay at home, ang alam po namin, nagko-communicate lang po kami sa mga kapwa naming mga Pilipino na nasa bahay din po. So far naman po, safe kami. Ang parang magiging unsafe lang po if you are in the place where the protest is. And sa ngayon, ang protest po ay nasa area ng palace. Dito po sa Khartoum, we have our consulate led by an honorary consul na hindi po Pilipino. Pero ang ating embassy po sa Cairo, sa Egypt, ay nagbigay na po ng abiso sa lahat po ng mga Pilipino na huwag po munang lumabas, na mag-stay lang po muna sa bahay dahil hindi pa po safe ang mga roads at sa labas po. So far, nagbigay po sila ng ganon, and then sabi nila mag-reach out kami sa number. Nagbigay po sila ng contact number kung sino po na ang pwede naming tawagan, ay contact kung kailangan po.
So far, wala po to sa inyo dyan for evacuation o kaya naman ay voluntary evacuation o kaya man repatriation dyan. Attorney Cristina, ma'am? So far po, for repatriation, wala po pong advice. But just like in 2019, for your own safety, mag-prepare ka lang naman on your own. Kasi nung 2019, pinag-prepare din po kami nung may revolution din na ganito. And then for evacuation, I don't know if it's possible for now since they closed the airports as well. So yung international airport po ay sarado, hindi po namin alam po kailan nila bubuksan. Pero so far kami po may mga Pilipino po tayo, mga kababayan po tayo na hindi pa makontak ng kanilang mga pamilya. Wala pa po kaming naririnig na involved na Filipinos doon sa fatalities. At Yan ang pahayag ni Sudan Bombo News International Correspondent Attorney Cristina Balugan. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng reaksyon ng publiko at gayon din yung mga PUB operators and drivers kaugnay ho dito sa 1 bilyon na subsidiya dahil dito sa sunod-sunod ho na oil price increase. At kaugnay niyan, may pag-uulat live si Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jane, exact location natin ngayon. Nandito tayo sa lungsod ng Pasay at kasabay yung pagpapamahagi ng pamahalaan ng 1 bilyon. Yan yung cash aid para dito sa mga PUV drivers. Ay nakapanayam natin kanina yung isang driver ng jeepney, Bombo Dennis, Bombo Jane. At katulad nung hinaing ng mga drivers association, yung mga jeepney operators ay tila kulang para sa kanila itong 1 bilyon. Dahil yung sinasabi kahapon nitong si Obet Martin, itong Pasang Mazda President, itong 1 bilyon kapag hinati-hati yung 1 bilyon na yan sa lahat ng mga jeepney drivers at operators sa buong kapuluan, lalabas lamang na 2,500 pesos yung matatanggap ng bawat isa. Malayo ito dito sa sinasabing 5,000 na dapat na cash aid na ibibigay ng ating pamahalaan dito sa mga drivers dahil na rin yan sa epekto ng COVID-19 pandemic dito sa ating bansa at itong patuloy linggo-linggong pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Kaugnay niya, narito itong ating panayam kay Angel Villanueva na isang jeepney driver dito sa Pasay City. Sa hirap na ng biyahe namin, malaking tulong sa amin yun. Katulad niya, ito nagtataasan yung mga krudo, yung kinikita namin, kulang na kulang talaga eh. Tapos yung pyesa pa netong jeep, kulang na kulang din sa kinikita namin. Yung ibibigay daw nasa 2,500 pesos lang kapag hati-hatiin dito sa mga PUV drivers. Okay lang po na sa inyo yan? O okay lang po? Hindi yun, kung tutuusin no eh, kulang na kulang mo sa amin yun eh. Basta sa kanila, kung talagang wala ho kami magagawa kung talagang gano'n na lang ang ibibigay nila. Mga magkano po yung gusto ninyo na ayuda? Depende kung sa kanila dahil yung kapon nabalitaan ko yung nga nasabi sa yung papasok do sa Toyd Pasada namin 5K. Sabi okay na rin sa amin yan kaysa sa wala ko kaming matanggap. Malaking tulong na rin sa amin yung 5K. So, Bombo Dennis, Bombo Jane, kasabay ng pagluluwag ng mga restrictions. Ngayon lang natin napansin actually na ganito na rin pala yung sitwasyon dito sa Pasay City pagdating ng rush hour. Kanina, alas 7, Bombo Dennis, ay talaga naman na yung mga pasahero dito, gaya na nung wala pang pandemic na talagang habulan, hinahabol nila itong mga jeepney kung makikita dyan sa video na ipinadala natin dyan, Bombo Dennis, yung mga commuters natin nagtatakbuhan, hinahabol nila yung mga jeepney na pumaparada dito, Bombo Dennis. Walang terminal dito, kaya stop and go. Kapag puno na yung jeep, Bombo Dennis, ay aalis na ito at marami pa rin yung mga nakapila kapag rush hour, Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, Bombo Gerald, ang concern natin, yung binabanggit mo na balik na sa pre-pandemic status yung pagsakay ng mga pasahero. Meron pa rin ba yung mga barrier, Bombo Gerald, kahit yung mga plastic barrier, meron man lang at least? Alam mo, Bombo Dennis, yung napansin natin kanina, mayroong plastic barrier, pero yung panukala ng ating pamahalaan, yung Department of Transportation,
na magkaroon ng 100% na seating capacity. Mukhang mas advanced mag-isip itong ating mga jeepney drivers, Bombo Dennis, dahil yung nakita natin kanina ay halos, hindi natin masasabing halos, 100% na, Bombo Dennis, dikit-dikit na itong mga pasahero na nakasakay sa jeepney, Bombo Dennis. Oy, napakadelikado, no? Pero dapat siguro yung mga pasahero yun na lang talaga pairal na lang sila ng sariling pag-iingat, Bombo Gerald. So, sapat naman yung bilang ng mga bumabiyahe na ngayon, Bombo Gerald, na mga pampublikong bihikulo? Nakikita natin, Bombo Dennis, na yung kanina ay sapat naman dahil mabilis yung ikot ng mga jeep dito sa Pasay City at ang problema lang siguro talaga, Bombo Dennis, yung mga commuters na iba ay, alam mo naman, kapag rush hour, Bombo Dennis, ay talagang isang bagsakan yung mga pasahero dito, kaya nagkakaroon ng pila kanina para makasakay sa jeepney. So far, mabilis naman, Bombo Dennis, dahil hindi naman lahat ng mga establishmento sa ngayon at yung lahat ng trabaho ngayon ay bukas na. So, expected na hindi pa masyadong punuan. Pero pagdating siguro ng ibababa pa itong alert level, Bombo Dennis, siguro kukulangin na dahil mas marami na itong mga negosyo, mas marami na itong mga establishmento magbubukas. Ibig sabihin, mas marami na rin yung mapapasok sa trabaho, Bombo Dennis. Nasa alert level 3 tayo ngayon, marami na. Pag alert level 2 or 1 na siguro yan, Bombo Dennis, expected na gaya na ng dati na wala pang pandemic, Bombo Dennis, Bombo Jane. Ay, sige, nako, ingat-ingat na lamang yung ating mga kababayan. Ingat ka rin dyan, Bombo Gerald. Maraming salamat. At live mula dito sa lungsod ng Pasay, Bombo Gerald Di Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, nakatakdang makipagpulong si Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bebot Bello III dito sa Labor Minister ng Saudi Arabia. Tatalakayin nga, mga kabombo, yung reklamo na nang nasa 9,000 ng mga OFW na hindi ho nakatanggap ng kanilang mga sahod, pati na ng iba pang benepisyo mula sa kanilang employers. Ayon nga dito kay Bello, ilang opisyal ng DOLE ang kanyang kasama sa Dubai, kung saan ho doon isasagawa ang pagpupulong nila ng Labor Minister ng Saudi Arabia. Sakaling wala namang malinaw na patutunguhan yung magiging pagpupulong, ay hilingin daw mismo ni Secretary Bello kay Pangulong Rodrigo Duterte na magpairal ng deployment ban sa naturang bansa. Ang mga LGU sa Metro Manila na abot na ang herd immunity, dumarami pa. May detalye si Bombo Jovino Galang. Nadagdagan pa ang bilang ng mga local government units sa National Capital Region na nakaabot ng kanilang herd immunity laban sa COVID-19. Sa 17 mga local government unit o LGU sa NCR ay nasa mahigit 5 na ang nakapagbabakunang ng mahigit 70% ng kanilang populasyon. Kabilang dito ang San Juan, Las Piñas, Marikina at Mandaluyong City. Sa San Juan City ay umabot na sa 200% ng 70% ng kanilang target population. Nasa 104% naman ang naturukan ng total population sa lungsod ng Las Piñas. Nung nakarang araw naman ay inanunsyo ng lungsod ng Taguig na naabot na nila ang 100% ng kanilang target population. Habang sa Mandaluyong City ay merong 420,000 na mahigit na individual ang fully vaccinated, habang 472,000 mahigit na ang nakatanggap ng kanilang unang dose. Sa lungsod ng Maynila naman ay merong mahigit 1.2 million na fully vaccinated o 121.2% sa population nito ang naturukan na ng COVID-19 vaccine. Makakasunod na inanunsyo din ng Makati City, Malabon, Quezon City, Pasay City, Valenzuela, Navotas City at Caloocan City na naabot na nila ang kanilang herd immunity. Noong buwan pa lamang ng Setyembre ay inanunsyo ng Pateros Municipality na naabot na nila ang 80% ng kanilang 70,000 na target population, kung saan ayon kay Mayor Miguel Ponce na mayroong 56,000 na ng kanilang 70,000 target population. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 29 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. At sa puntong ito ng ating humbalitaan ay makakausap po natin, kaugnay pa rin dun sa concern kanina ng mga commuters, unti-unti na bumabalik sa normal. Siksika na naman. Ayan. So kakausapin ho natin ang pinuno ng Lawyers for Commuter Safety and Protection
si Attorney Ariel Inton. Attorney Inton, magandang umaga po sa inyo sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga, Attorney. Dennis, Jane, magandang umaga sa inyo, magandang umaga sa ating mga taga-subaybay. Attorney, kanina ho ay may live feed kami mula dyan sa kahabaan ng Buendia Avenue. Naku, ay parang normal, parang pre-pandemic na pala yung sitwasyon. Balik na ho yung maraming mga pasahero. No? May mga panukala ho, Attorney, para sa 100% ng capacity ng mga PUB. Sa tingin ho ninyo, ito ho ba pabor para sa commuters, Attorney, sa panahon na under pandemic pa rin ho tayo, Attorney? Well, alam mo, Dennis, ayan, nakikita natin dun sa video na pinalalabas dyan na yun pinatutupad ng IATF na 50% capacity. Mukhang hindi na nasusunod, no? Dahil sa kakulangan nga ng public transport. So yun panukala ng DOTR na ibalik sa 100% full capacity ang mga public transport. Maski hindi nila po sabihin yun, ganun na rin po nangyayari ngayon, no? For the past several weeks, ganun na po dahil nga sa kulang, no? Kulang ang public transport. Ngayon, sa tanong mo, yung health protocols ay hindi napapatupad dahil kinakailangan may social distance. Yan na nga nangyari. Ayan. Kita niyo yung jeep na pinalalabas na ng video, dikit-dikit na. Pero alam mo, Dennis, naalala ko, last year, meron nilabasang LTFRB na isang memorandum circular na minodify na nila yung 50% capacity na maximum capacity. Ang sabi doon, no, ay pwede ng side by side ang pasahero sa public transport kung may plastic barrier sa pagitan. So ang gusto ko pong sabihin dito na kung sakaling ipaglalaban nga yung full capacity ng public transport at ako naman sang-ayon doon, kinakailangan pa rin yung health protocol ay maipatupad. At yun nga pong plastic barrier sa pagitan, isa po sigurong makakatulong, no? Dahil ito naman ay... Attorney? Check natin uli. Medyo may problema yata yung communication line ni Attorney Inton. Hello? Ayan, Okay na ho, okay na. Okay na? Opo. So, Dennis, ulitin ko, baka hindi nakuha. Yung last part lang, Attorney. Yung last part lang. So, ang kailangan i-balance natin yung pangangailangan ng public transport at yung health protocols na dapat ipatupad natin. So, 100% capacity, okay yan. Pero yung health protocol like the plastic barrier in between passengers, mga alcohol at iba pa pong mga pwede pong makatulong, no, para mapangalagaan ang health ng pasahero, ganun din ang driver, ay ipatupad din. Yes, sir. Okay. Si Bombo Jane may katanungan din. Isa pa nga pala, yes, Dennis, no? Go ahead, Attorney. Kinakailangan din yun kasi nag-concentrate sila doon sa capacity, pero kinakailangan yung fleet din, no? Kasi binawasan din yung fleet, ibig sabihin yung lalabas na mga sasakyan, no? Ang ginawa dati 50% lang yung pinayagan sa fleet. So if you have 100 units, 50 lang. So ako, ang sasuggest natin, i-lift na natin yung 50% limitation sa paglabas ng fleet o yung units ng sasakyan para sa ganun mas maraming masakyan ng tao at hindi magsiksikan. Okay. Si Bombo Jane, ang aking katandem dito, may katanungan din. Bombo Jane? Alright. Yes, Ma'am Jane. Attorney, dahil sa patuloy na oil price increase, may mga hiling po na magkaroon ng fare hike.
Paano po magiging balanse ito para sa kapakanan ng riding public at mga PUV drivers at operators po, attorney? Okay, alam mo Jane, napakahirap na ibalanse ngayon yan. Nung nasa LTFRB pa ako bilang isang board member, sa pagka meron pong pandinig, ang amin pong nakikita dyan, kapag ka meron price hike na hinihingi, medyo mataas para sa ganun pagka nagtawaran, masasambot pa rin dun sa level na kaya ng pasahero. Pero sa ngayon, sobrang taas po ng itinaas ng presyo ng crudo, ng gasolina. At yun nga, yung mga health protocols na nakakabawas ng pasahero na ipinatutupad ng IATF at saka yung pandemic situation. No? So iba yung sitwasyon ngayon kapag nag-hearing na LTFRB because we are not under normal times. Ang mungkahi po natin ay wag po natin isentro yung pagpasa ng presyo ng gasolina sa pasahero dahil ang mga pasahero, ang mga commuters ay dapa rin, no? Katulad ng transport, talagang dapa rin sila, nawalan ng trabaho, no? Yung iba nga ay kung ang sweldo nabawasan dahil nabawasan ng araw ng trabaho, so mahirapan din at 3 pesos fair hike increase. No? So mungkahi po natin at mukhang nakinig naman ng gobyerno, ito may subsidy daw na 1 billion pesos para sa public transport. Yan, makakatulong na maigi po yan. Opo. Kung maipatutupad ng tama itong 1 billion na subsidy ng gobyerno sa public transport. Okay. Attorney, pero yes, yung 1 billion, parang may breakdown dito yung ilang drivers and operators. Lalabas daw parang 2,500 yung mapapasakamay ng mga drivers. Sa tingin ho ba ninyo, sasapat ho ito doon sa sinasabing pangangailangan, knowing na ganito pa rin yung sitwasyon natin. Every week halos yung oil price hike, attorney. Tama yan. Tama ka, Dennis. No? Kaya nga, if I may, no, ipapagpatuloy ko lang po. Isa po yun sa suggestion namin na yung subsidy, pero meron pa pong iba. No? Pangalawa ay ito po thinking outside the box. Ika nga. No? Bantayan po natin yung importasyon ng ating gasolina. No? Sa mga dyan po sa custom, alam po ng mga iba dyan na kinakailangan bantayan kasi mukhang may nakakalusot. No? May nakakalusot, dumidiretso po sa dun sa mga gagamit. So, nangyayari, naapektuhan yung presyo. So, isa rin po yan na tingnan na bantayan yung importasyon ng langis. No? Pangatlo, tanggalin po yung mga pulisiya na pahirap sa transport. Isang halimbawa po dyan, yung no contact apprehension na napakataas po ng multa na ipinatutupad ng ilang mga LGU sa Metro Manila. Buti sana kung ang kanila napaparusahan talaga yung violator o yung driver na traffic violator. Hindi. Naipapasa po doon sa operator na hindi naman siya ang driver. Napakalaki po multa niyan. Ang aming pong panukala dyan, suspendihin muna yan NCAP implementation dahil nakadadagdag po yan sa pasanin ng public transport at nababawasan po yung sasakyan dahil hindi po nakakarehistro yung mga public transportation. So yan ang suma total niyan na sa tingin po namin hindi napapanahon na ipatupad yan na NCAP kahit na sinasabi natin na at sinasabi ng mga ano yan para daw hindi magkaroon ng ng face to face ang motorista saka yung enforcer. Kung yun lang ang gusto ninyong iwasan na ito nga nakikita natin sa video dikit-dikit na nga sila
yung mga tao. So, medyo sa tingin po namin, napaka-kitted na justification to implement a no-contact apprehension during this pandemic times. Saka na yan, dahil pahirap po yan, napakataas ng multa na pinapataw po dyan na ultimately kinakarga ng operator at hindi yun talagang may kasalanan na driver. I see. Okay. With that, maraming salamat po sa inyo, Attorney Inton, sa mga pananaw na inyo pong ibinahagi, lalo na sa kapakanan ng mga commuters. Good morning po sa inyo, Attorney. Maraming salamat, Dennis. At again, sana sa mga commuters, sa mga pasahero, sa mga driver, at ang gobyerno, makapaghanap po tayo ng win-win situation para sa ganon. Hindi naman po na laging ipinapasa na lang ang taas ng krudo sa pasahero. No? Dahil lahat po tayo ay apektado nitong pandemic. Ayan, sige. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga Kastar Nation, si Attorney Ariel Inton, siya ho ang pinuno ng Lawyers for Commuter Safety and Protection ating nakapanayam sa umagang ito. Abangan mamaya mga kabombo, yung pagbabaho ng temperatura na itala na agad dyan sa matataas na parte, lalo na ho sa may Benguet area. Sa bayan ho ng Atok, nakapagtala na pala ng 11 degrees Celsius. Ikakaumpisa lamang ho nung amihan season. Yan. At iba pang mga balita, susunod na. Have a light and refreshing day with the new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Karamihan na sa mga local government units sa Metro Manila ay itinuturing na ngayon na bilang low risk batay sa iba't ibang indicator sa sitwasyon ng COVID-19. Base yan sa pag-aaral ng Octa Research Group. Sa pinakahuling ulat ng monitoring, sinabi ng Octa na 3 lamang sa 17 LGU sa reyon na kinabibilangan ng Mandaluyong, San Juan at Valenzuela ang nananatiling nasa ilalim ng moderate risk. Dahil yan sa mataas na average daily attack rate na mahigit 10 daily new infections sa bawat 100,000 population. Base pa sa datos ng Department of Health, sinabi ng grupo na ang Valenzuela ay mayroong ADAR na 11.15, ang San Juan ay mayroong 10.57 at ang Mandaluyong ay may 10.50. Ang natitirang mga LGU sa Metro Manila naman ay nasa low risk at may moderate na mga ADAR na mas mababa sa 10 daily new infection sa bawat 100,000 tao. Ayon pa sa Octa, ang buong Metro Manila ay maaari ding uriin bilang low risk, kasunod yan ng patuloy ng pagpapabuti sa mga indicator ng COVID-19. Mula Oktubre 19 hanggang 25, nasa 901 daily new cases na ang NCR, kung saan bumaba ito ng 36% mula sa mga nakaraang linggo. Sa loob ng 17 LGU, lahat ng iba pang indicator ay natag bilang mababa maliban sa Muntinlupa at Makati na may ICU rates na high 75% at moderate 61%. Dahil dito nakikita ng Octa na maaring merry ang Christmas season, bunsod ng patuloy na pagbaba ng bagong kaso ng COVID-19 sa Metro Manila at iba pang lugar. Mga kabombo, mga Kastar Nation, kuha muna tayo ng update dyan sa may Baguio City, no? At mga karating na lugar mamaya-maya, kaugnay ho dito sa pagbaba na naman ng temperatura, no? Ito ho'y tungkol muna dun sa pagpasok ng amihan season, kakaumpisa pa lang. Pero yan ho, maya-maya lamang kukuha tayo ng mga update hinggil ho dyan. Dako muna tayo dun sa Western Visayas, mga kabombo, dahil meron daw babae nasa state of decomposition na. Pasintabi ho sa mga nag-aalmusal, at natagpuan ho itong patay sa sasakyan ng mayor dun sa Iloilo. Medyo matindi ho yung kwento nito, mga kabombo. Pasintabi ho, no? May pag-ulat live ang Bombo Radio Iloilo.
Magandang umaga, Bombo Dennis, Bombo Jane, mga kabombo, mga Star Nation na nasa state of decomposition na ng matagpuan ang bangkay ng isang babae sa loob ng isang sports utility vehicle o SUV na pinaniwalaang ilang araw nang nakapark sa tabi ng kalsada sa Barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo. Ang biktima ay si Claire Jergos, 36 anyos, residente na nagsaan Buenavista, Guimaras. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Lieutenant Lowen Kachila, team leader ng Regional Crime Laboratory Region 6, sinabi nito na base sa kanilang investigasyon na sa loob na ng 3 araw na nakapark ang sasakyan sa lugar ng kanilang tiningnan, doon nila nakitang isang bangkay ng babae na nakabalot sa kumot na maraming saksa kabilang nasa leeg. Lumabas sa investigasyon na ang nasabing SUV ay pagmamayari, Bombo Dennis, mga kabombo, ng ni San Dionisio Iloilo Mayor o dating San Dionisio Iloilo Mayor Peter Paul Lopez at binili ni Jergo sa halagang 850,000 pesos. Ngunit hindi pa ito fully paid ayon sa alkalde. Sa ngayon, patuloy pang investigasyon ng otoridad sa nasabing insidente. Napag-alaman na ayon sa mga residente sa lugar, Bombo Dennis, mga kabombo, may nakitang lalaki at babae na lumabas sa nasabing sasakyan noong araw nang iniwan ito sa lugar. At sa pinakahuling update sa nasabing balita, mga kabombo, mga Star Nation, makakasama natin ngayon itong Chief of Police ng Santa Barbara Municipal Police Station, si Police Major Raymond Celoso ng Santa Barbara Municipal Police Station. Sir, pwede po tayong tumayo. Makakasama natin si Bombo Dennis. Worldwide, nationwide tayo. Sir, ano yung pinakahuling update sa nasabing babae na natagpuan doon sa loob ng SUV doon sa may Barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo? Yes, sir, no, magandang umaga po sa iyo. Umaga po. At yung update, yes po, sa Bombo Dennis. Yung update po natin doon sa natagpo ang bangkay, no, na confirm na ng family na ito ay si Claire Jegos at more or less 36 years old at single mom po siya. Bombo Dennis. Okay. Ang concern natin dito, paano ho nangyari itong ganyang sitwasyon? Medyo komplikado ho kasi dahil yung bihikulo, kumbaga naiuugnay sa isang well-known personality dyan po sa inyong lugar. So, paano ho ang kinakandak nating investigasyon sa ngayon? May mga, yung pagkakapunta ho nung labi sa naturang bihikulo, pero ba CCTV man lang dyan sa area na maaring mapag-umpisahan ho ng pagsisiyasat? Yes po, Bombo Dennis po. Ongoing pa po yung investigasyon natin at lahat po ng mga posibilidades at anggulo na pwede nating makunan ng impormasyon regarding sa insidente ay ginagawa po ng kapulisan natin. Ito hong nangyaring itong nakita ho na ito, kailan ho ito nakunan o nakita ng mga otoridad natin at may ano po ito? May nagsumbong ba? May civilian ba na nagsabi na may ganong nakita doon sa bihikulo? Just Bombo Dennis, no, nung kahapon ng mga alas 3 ng hapon, may nag-inform dito sa atin na station na may isang SUV doon sa Barangay Inangayan, Santa Barbara na nakapark. So according doon sa ating informant na mga ilang araw na daw yung nakapark doon, kaya narespondihan ng pulis natin at nang natingnan, nakalock ito at nung sinilip, parang may tao doon sa second layer ng upuan, kaya doon na nag-request tayo ng SOCO nang ma-confirm natin na parang may tao doon sa loob at hindi na gumagalaw. Okay, sige. Siguro hihingi po kami ng mga update pa pagka may mga development hinggil dito sa pangyayari po na ito, sir. Maraming salamat po. Yes, Bombo Dennis, anytime po. Napakinggan na, Bombo Dennis, itong Chief of Police ng Santa Barbara Municipal Police Station. Wala pa nga hatulog itong si Police Major Raymond Celoso, Bombo Dennis, kasi nagpapatuloy pa nga yung investigasyon sa nasabing insidente. Sa ngayon, sir, dagdag natin na tanong, saan na yung SUV o kung saan natagpuan itong biktima? Sa ngayon, sir, no, yung SUV nandun pa sa
barangay gym no ng barangay Inangayan at subject pa 'yon ng SOCO investigation. So hindi natapos kagabi yung yung processing ng SOCO natin at babalikan pa nila ngayong umaga. Pinakauling update na lang natin, sir, ano yung mga tinitingnan nating malapit na motibo sa nasabing sabi nating krimen? So far sir hindi pa ako makabigay, still nagko-collate pa tayo ng more na information regarding sa insidente at mga ebidensya. May mga crime scene pa tayo na dapat i-process yung SUV at the same time yung bahay ng biktima natin. Maraming salamat. How's that, Bombo Dennis, Bombo Jane? Sige, maraming salamat sa update na yan na Bombo Christian. Hingi pa kami ng mga follow-up pagka may mga development. Thank you so much. Mula dito sa bayan ng Santa Barbara, Iloilo, ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Ay, mga kabombo, mga ka-Star Nation, very inviting na naman ho yung temperatura doon sa Baguio at mga karatig ho na lugar. No? Kakaumpisa pa lamang ho nitong amihan pero pumapalo na ng 11 degrees Celsius yung temperatura ho dyan sa ilang parte, no? Lalo na doon sa may Atok, Benguet at iba pang parte ho dyan. Makibalita tayo sa Bombo Radio, Baguio! Nagsimula ng maramdaman ang mababa o ang pagbaba ng temperatura sa Baguio City, lalo na sa mas mataas na mga bahagi ng lalawigan ng Benguet. Kasunod pa rin ito ng pagdeklara ng pag-asa ng pag-iral na ng Northeast Monsoon o hanging amihan. Sa panayam ng Bombo Radio Baguio kay Pag-asa Baguio Weather Observer Engineer Larry Esperanza, sinabi niya na lumalamig na ang panahon dahil sa hanging nagmumula sa mainland China. Ayon sa kanya, dahil sa mas mataas ang ilang bahagi ng lalawigan ng Benguet, mas mababa ang temperatura doon ng 2 hanggang 3 degrees Celsius. Inaasahan aniyang mas mababa pa ang temperatura dito sa Baguio at Benguet sa mga susunod pang buwan, partikular na sa Enero at Pebrero sa susunod na taon. Sa latest monitoring ng automated weather stations ng DOST Pag-asa na itala kaninang 5:40 ngayong umaga ang 13 degrees Celsius na lowest temperature habang 11 degrees Celsius naman kahapon. Sa La Trinidad, Benguet na itala ang 15 degrees Celsius na lowest temperature hanggang 16 degrees Celsius naman ang lowest temperature ng Baguio City kaninang 5:40. Batay sa record ng Pag-asa Baguio, ang pinakamababang temperatura dito sa lungsod ay naitala sa 6.3 degrees Celsius noong January 18, 1961 na sinundan ng 6.7 degrees Celsius noong February 28, 1963. Ang normal temperature sa Baguio City ngayon ay naglalaro sa 15 hanggang 16 degrees Celsius. Sa ngayon, maliban sa malamig na panahon na nararanasan sa mataas na bahagi ng Cordillera, dahil sa hanging amihan ay sinabi ng Pag-asa na mararanasan din ang bahagyang maulap hanggang may pulupulong mahinang pag-ulan at inaasahan din na maraming turista ang dadayo nga dito sa syudad matapos mulong binuksan ng Baguio LGU ang non-essential travels para sa mga fully vaccinated tourists maliban sa mga magmumula sa mga lugar na nasa Enhanced Community Quarantine, Modified Enhanced Community Quarantine Level 4 at Level 5. Maaalalang kasama ang bare months at mga unang bahagi ng bagong taon na sa mga peak season ng lungsod bago pa ang pandemya dahil sa malamig nitong klima na nagsisilbing atraksyon sa mga turista mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. So how's that, Bombo Dennis? Okay, Bombo Bridget, isa lang naman yung concern ko dahil talagang napaka-inviting nabanggit natin at napakasarap ng malamig na temperatura. Yun nga lang, yung video na pinakita ninyo, medyo foggy yung mga kalsada. Ano namang measure yung ginagawa dito ng mga otoridad natin para sa safety ng mga motorista na aakyat dyan sa Baguio City at iba pang mga karating na lugar, Bombo Bridget?
Tama, Bongbong Dennis. So madalas nga tuwing madaling araw ay na-experience dito sa lungsod itong foggy weather at ganun nga ang ginagawa ng ating mga otoridad. Nagtuloy-tuloy pa rin ang kanilang information education campaign with coordination ng Pag-asa at tayo na rin as media para magbigay ng impormasyon at ganun na rin ilang paalala sa mga motorista lalong-lalo na ngayon at malapit na ang araw ng itong Vermonts na to ay tuloy-tuloy nga ay naasahang tuloy-tuloy ang ganitong klase ng weather dito sa lungsod, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Ayun nga ang ulat mula dito sa Baguio City para sa Bombo Network News, Bombo Bridget Marcasi para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo. Samantala naman, 7.3 million pesos na halaga ng illegal na droga na sabat ng mga otoridad sa Cebu. May pagulat ang Bombo Radio Cebu. Aabot sa 7.3 million pesos na halaga ng illegal na drogas ang nasabat ng mga otoridad sa isang suspect matapos ang ikinasang bypass operation sa Andres Abellana Street, Barangay Durupi, lungsod ng Cebu kagabi. Kinilala ng Cebu City PNP ang naarestong target na si Ramilito Navarro Cabahar, 39 taong gulang at residente na sitio Gaula-Gaula, Barangay Bunbon, lungsod ng Cebu. Napag-alaman rin na isang high-value target na suspect at nakuha sa posisyon ni Cabahar ang hindi bababa sa 1 kilo ng hinihinalang shabu na may halagang 7,310,000 pesos. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaharapin ngayon ng suspect. Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, Bombo Earl Padronia para sa Bansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Nakataon ngayon si Filipino gymnast Carlos Yulo na makamit ang gold medal sa 2024 Paris Games. Ito'y makalipas ang matagumpay na pagkuha niya ng gintong medalya para sa World Championship sa Japan nitong nakarang araw lamang. Sinabi ng 21 anyos na Southeast Asian Games gold medalist na magiging inspirasyon niya para makakuha ng gintong medalya si Pinay weightlifter Heidelin Diaz. Tuluyan itong magpapagaling sa kanyang injury, sa kanyang nakamit nitong torneo para makapag-concentrate na raw ito sa paghahanda sa Paris Games. Samantala naman, Wushu Federation of the Philippines humakot ng medalya sa katatapos na 2021 Online Asian Traditional Wushu Championship. Ating alamin na ang report ng Star FM Baguio. Humakot ng medalya ang Wushu Federation of the Philippines sa katatapos na 2021 Online Asian Traditional Wushu Championships. Nakapag-uwi nga ang Philippine team ng tig-anim na gold at silver medals. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Cordilleran Wushu fighter na si Daniel Parantak, inamin nito na hindi niya inaasahan na mananalo sa nasabing kompetisyon at ginawa lang nito ang kanyang makakaya sa kanyang mga training. Actually yan sir, hindi po namin inaasahan. Parang ang kwan namin is join lang tayo para at least may competition tayo. Kasi since 2019 sir, wala kaming competition. Kaya nung sinabi na nilang mag-join kami for online competition, talagang nag-train po kami. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Cordilleran Wushu fighter na si Daniel Parantak. Napabilang sa pang-apat na pwesto ang Pilipinas na sinundan naman ng powerhouse team na China. Samantala pumangalawa naman ang host country na Malaysia at nanguna ang Hong Kong. Ang 2021 Online Asian Traditional Wushu Championships ay ginanap nung nakarang linggo kung saan 29 na mga bansa ang nakilahok. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panilangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission.
We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 59 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time at 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad isang Bombo Hanay Big Time adlaw sa Miyerkules petsa 27 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikaapat ang adlaw sa Webes or sa Miyerkules sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. 59 días na lang ang nabilin antes ang adlaw sa Pasko. Ato na pag-abi-abi sa ato ng mga taga-Palamati diri sa maya syudad sa Bacolod or probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog nga Western Visayas, sa rin kamang bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa buong aga mangin kaupod ang inyo alagad si Bombo Erdin Bayonita. Punta na kita sa Lasan Wava Media ang atak na sa buong aga. Sugdorong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa Bungman, mga balita sa batag sa inang panggagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa Bungman, mga tubig ko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Kadrungan na sang virtual ang ASEAN Summit Banwa, si President Rodrigo Duterte nagapanawagan sang kalinong kagasabang man stability sa maya South China Sea. Sa iba na pang mga balita, senior 57% sa mga Pilipino ang nagpahayag nga mas naglala pa ang ila sa nga pangabuhi sa tinalikdan ng 12 kabulan. Base diri sa report o na resulta sa survey nga ginapatigayon sa social weather stations. Sa iba na pang mga balita, ang opisyal sa Department of Health Banwa ang aminado nga malabotan naton ang ining 70% sa populasyon nga mabakunahan na batok sa coronavirus until pa sa unang bulan sa tuig 2022.
Imposible nga malabot nato ng herd immunity sa mga tuig 2021. Sa ring address ng World Health Organization, ang COVID-19 pandemic is far from finished. Sa iban na pang mga balita national, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nagpahayag nga para gid lamang sa mga PUJ drivers ining 1 billion pesos nga pondo para sa may fuel subsidy. Update nato na sa may patagas ang politika. Ang faction ni Secretary Alfonso Cusi sa may PDP Laban ang nagpahayag nga pwede pa man nila ko na mabalik ang ining Bongo President Rodrigo Duterte tandem kung magkambyo ang pinsar sang presidente. Sa mga balita international, kahapon nagtambong man sa may virtual ASEAN summit si US President Joe Biden. Ginapahayagan niya din nga mag-spend ang Estados Unidos sa $100 million para nga mas mapabakod pa ang relasyon sa pilisang Estados Unidos sa mga Southeast Asian nations. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource persons sa mga nakaupod naton sa mga aga diri sa aton nga palatuntunan. Pamusaw naton nakaron kay mayara diri sang pahayag kahapon ng Department of Education nga ang magapakigbahin na diri sa maya pilot face-to-face class sugod Nobyembre 15 is 90 tanan na ka mga eskwelahan. Uman nato na base madugang-dugangan na pa ini nagaligan nag-apply ang alangilan na National High School pero timaya pila diri ka mga requisitos nga wala na meet. That is why nga wala pa gid sila diri na qualify kaga nalaki pa sa listahan sang patigayon sang pilot implementation sang face-to-face classes. Ang ginagapod nato na karon ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation na Mr. Richard Hilangre. At the same time, ang chairperson sang Committee on Education sa aton sa nga sangguni ang panlungsod sang Bacolod. At the same time, miyembro man sang local school board si Bacolod City Councilor Rinicito Novero. Kamusta man ang sitwasyon sa pila ka mga sementeryo diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod. Kahapon na kita sa maya Burgos Public Cemetery, karon lilion nato ng kahimtangan na dira sa may Handumanan Public Cemetery. Kaya magasugod na ang deployment o kanang pag-install sang aton ng mga otoridad sang Police Assistance Desk. Kay amon na ni nga mga inadlaw, gidalauman na diri banwa ang pag-dinoguso sang mga magabisita kay halin sa Oktubre 30 sirado ang mga sementeryo. Kasi manadre sa mando sang Interagency Task Force. Kamusaon ta karon na dira kagang pagbantay man sang Bacolod Police Station na 10 sa report ni Bomboliani Zila Minardo. Siyempre sa aton nga COVID-19 vaccine literacy, ginapahayag diri sang aton vaccine czar si Secretary Carlito Galvez Jr. nga magapain ang gobyerno sa 7 million ka-doses para sa may third dose o booster shot na ini sang COVID-19 vaccination. Nagkipan na diri ang booster shot para sa mga healthcare workers at the same time sa mga immunocompromised nga mga individual kag mga senior citizen. Pero sa booster shot ni bala, ano nga mga brand ang pwede nga ma-mix? Pwede ba lang kung ikaw na bakunahan sa Pfizer? Ang yatag sa imo is Pfizer man para sa third dose o kung nining booster shot banwa o kung na dapat pareho man ng Pfizer ang igatob local sa imo. Ang ginagabad nato na karon si Dr. Vicente Iturriaga. Siyempre, ang ato nga pagpangagda sa aton nga mga taga-palamati, paspasin nyo pa ang paghulog sang entries para sa aton sa nga promo diri sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and the Star FM.
Kabugusan 6 kamilyon ka pesos nga premyo ay panagtagal sa Bombo Radio Philippines nationwide banwa. Kag Nobyembre 1, magasugod na nga ito nga daily draw dari sa 1-2 panalo part 20 promo. Ang ito nga mga taga-daog magabaton isang 1,150 pesos. Nga kabugusan nga premyo, 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga balor sa nga gift pack banwa. Kagamo ni ang pagdadalo ninyo pauli. Kaning mas madamo dari nga mga premyo or mas madamo nga mga entry sa nahulugan ninyo, mas bentahagin. Meron sang 6 ka oras gahatag diri sa tagsa ka winner para nga maklaim ang inyo sa nga premyo. Kani ka makaabot sa sulod sang 6 hours, magapili kita o kung magagabot na naman kita sang another nga winner bilang nga bulos to sa napaslawan nga makaabot diri sa studio sang Bombo Radio. Philippine Standard Time 11 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kahapon gin-anunsyar sang Department of Education nga naggadangat na sa 90 ka mga public schools ang nalakip sa pilot implementation sang face-to-face classes nga magasugod sa Nobyembre 15. That is why nga nagalao madri ang Department of Education na banwa nga at least base pa man na madugang-dugangan na ini sa nabilin ng pila ka mga inadlaw antay sa pagsugod sa pilot implementation. Kaya ini pila man lang ni kabulan, duha man lang ni kabulan na siya nagligad sa kay Hernania Escolar, ang Public Information Officer sa DepEd Region 6. So, November 15, December 15, January 15, matapos na naman ni ang pilot implementation sa face-to-face classes. Ginalantaw malang niya binadari kung ano ginamangin sitwasyon, kung magabalik ka na bala sa may klase o kung sa classroom mismo ang mga estudyante. Ginalantaw ito nagligad at least 100 ka mga public schools, kag 20 ka mga pribado nga mga eskwelahan sa may test run sa mga areas nga na-identify bilang low risk na para sa may COVID-19. Nagligad na nag-apply diri ang Alangilan na National High School parang malakip man sa may pilot area for the face-to-face classes, pero may pilato ka mga requisitos nga wala na meet, so wala sila na include pa sa subong diri sa may listahan sang magapatuman sang face-to-face classes. Yara sa piya kalinya ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation, si Sir Richard Hilangre via Zoom. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erdin, makita kita nationwide, worldwide via Zoom, via our Facebook Live. Mayong aga, Sir Hilangre. Okay, so good morning Bombo Erdin, kag sa tagpalamati sang Bombo Radio, mayong aga sa inyo tanan. So I am ready now to join our conversation with regards to our face-to-face classes. Aha, masi maka-join man na dugay-dugaya si Sir Renisito Novero. Lato-lato naton ba't mauna ko diri sa imo, Sir. Diri sa face-to-face classes na orient na ni kamo, Sir, no? Although nga so far subong wala pa diri sa nga na-include sa aton sa may syudad sang Bacolod. So may DepEd order na mga guidelines kung paano mag face-to-face classes. Kag sa subong daw way pa manamon gin tagaan gid sang dako nga tutok abi kay kapalo kita daw layo kata sa makamit da sang guidelines nga ginapatuman sang DepEd. So we are waiting for the right time na daw okay nang aton nga locality. Kay we understand nga we are now in alert level 4 pagyapon, do tama pa nakataas para mag face-to-face classes sa Bombo Erdin. Kung ini, Sir, ang matigayon, limitado lang ginigali katama ang number asang students nga makasulod sa kada classroom, Sir? So limitado lang gina siya kayo kay tag 20 lang sa TDL pa na iya sa senior high school, kag sa mga elementary kag
ng kindergarten to grade 1 to 3, so limitado man. I understand daw 10 to 16 lang depende sa capacity sa eskwelahan. Kag may mga rekisito nga 28 days prior sa November 15 kinahanglan ang catchment area sang sinang eskwelahan, meaning ang mga estudyante nga nagahalin sa sinang mga localities kinahanglan na wala sang kaso sang COVID bisan sa mga residents. So tama taas ina siya kay we understand nga sa aton sa Bacolod yat may mga kaso pa kita although nga declining na, pero we hope na magsigisigi nga mag-decline para nga eventually in the future maka face to face kita. So hopefully kung mag-alert level number 1 to 2 kita basi pakag maka-diyon kita kung paano kita maka-open sang klase. Depende man sa recommendations sang aton nga Department of Health, IETF, sang aton mismo nga Department of Education. Sir, may yaragida dari sang patakaran nga dapat ining mga estudyante hindi sila bala pwede makalakbang o kung makasaylo sa piyak nga ining bangko bala kumbaga do may cubicle sila yang ila but siguro ina plastic ina sir nga barrier. Anong paglantawan ni mo diri kay ti medyo trabahoso bala ini katama kinanglanon gid ring bulig sang LGU. Medyo masarangan man sa mga teachers naton kung daw isa pa man lang ka klase kag 20 pa man lang ka bilog o medyo trabahoso gid siya, pero mag full blown kita face to face kag let's say nga may 4,000 ka black estudyante kag bisan once a week lang abi ka magklase. So medyo dakoy na siya katrabaho na part of our teachers, pero sa mga teacher counselor naman naton niya ginahatag sa mga class advisor. So aton mga teachers are very innovative kag very diligent sa ilang obra. Basta may mga support na halin sa atong eskwelahan, sa atong LGU, ang barrier natin medyo kontropandayon mo natin medyo hapos laman ni siya obrahon. Bakal ka man sang plastic, so may manugobra man takag ang mga teachers mismo pwede man sa pag-obra. So daw hindi na sa tabak ka dako perwisyo sa teachers naton kung in case na mag face to face kita burden ang perwisyo dayat kung magpasakit kag may matapos estudyante kag ito man ginapayop lang blaming game na i-blame pa sa aton yung mga teachers based sa school principal so amo na guro nga very cautious ang aton sa opening kinanglan wala na sa may COVID sa sinang area kay that's very understandable kay galikaw magurong dipin na basip na pilot testing pa lang kung may matabo ang estudyante ma-COVID kag way tamang ginapangayo mapatay kundi amo naman bisan isa lang kabilog amo nang basihan naman nga hindi naman madayon ang face to face nga sa aton niya sa Alliance of Concerned Teachers nga ra dira na paidalo mga aton Bacolod City Public School Teachers Federation ginapanawagan na gid naton niya nga mag face to face na kay gapanawagan man ang aton mga parents, and then ang kalidad sa edukasyon mapataas ginaton sa aton nga pag face to face bombarding. Sir, kung may submit pa lang sa mga requirements, dapat dali sir no may approval from the City Council? Oo, ang pati ang barangay, ang aton nga lokal LGU abing Bacolod City, so may approval pa ini kay ang aton DepEd hindi man mag 100% kasi sila ang magwan mo. Sila ang mga mot kag mag-take responsibility, so pinatanaw nila nga LGU amo yan nakabalo kung anong ila situation, so amo na nga may approval pa sang aton nga LGU sang aton nga barangay bombarding. So barangay kung saan namtang ina ang eskwelahan at the same time sangguni ang bayan sir or the City Council ang mahatag gidya. So daw wala ko kabati sang sanggunian, pero LGU most probably ting mayor will be empowered by the sanggunian nga among magahatag sang go signal kay daw mo nagakatapo nga ang mayor ginagapangayo sang authority coming from sanggunian bomber kundi ako masala.
Sir, ang ginadasod dere or nagasugod naman kung taniyang ining pediatric vaccination, but siguro hindi pa man nagid tanan. Kaya ang nagabakuna pa lang yun sa dito sa Maya National Capital Region. Dari sa ato sa Maya Bacolod, mata-mata naman nato na sugod ang vaccination of minors, but samtang subong hindi pa gid mo nakadamo, kampante kamo diri in case sabing nga mayara sang school nga ma-qualify for the pilot implementation of face-to-face classes. So kung wala mabakunahan ang ato ng mga estudyante, do medyo may doubts ta kay simple ang virus siya, very real ni siya, kag dapat din may bakuna kay nakita naton basta nabakunahan na gani daw good news na iya sa nabakunahan daw hindi ya tama kalala kag may napatay man to hindi siya amo nakadamo. So how much mo kung wala nabakunahan, so it's very big danger on the part of the students, kag ang worries ang parents to tama makataas. So mas maayo gid yung burden nga mabakunahan ang aton kabataan kag ang aton mga teachers, although nga wala pa man ginapili ang aton teachers nga magpabakuna gid kami mga nabilin pa nga wala mabakunahan. So we are encouraging them nga i-conquer their fear abing mapabakunahan kay daw hindi ako makusala may mga 1,000 pataka teachers nga wala mabakunahan kay tungod sang various reasons, iban nga busong, iban nga may comorbidities nga ginahuna-unaan nila nga base makatulong sila sang kalainan ang vaccine. So kabay pa nga matigayon nila nga maka-overcome ini nga kahadlok para nga magtayo yun ang aton nga face-to-face kung madayon na gidman bombarden. Kag may mga ginikanan na padre sir nga mga pangduha-duha bala. Dati suway nga kinanglanon gid ang parents consent. Oo, Merlin, dapat din nga may consent coming from parents para nga maging tayo yun ang aton nga face-to-face classes kay kung hindi nila mahanda ang ila psychological make-up la kag ang dako ang ila kadlok, so sobra pa inang epekto bisan wala epekto ang vaccine sa ila minor land ikuan na nila i-magnify. So amo nang kinahanglan ang ilang handaan sa psychological nila ihanda nila para nga maging handa sila sa pagbatod sa vaccine bombarden. Okay. Finally, sir, anong mabilin nimo nga mensahe sa mga ginikanan kag sa mga pareho mo man nga mga manunudlo at the same time madiri sa mga estudyante kay bisa meron sa nga pilot face to face hindi ba nabinata na sa bilogan ng nga section for example makasulod sa classroom, so the rest dara nga mga students para yun lang sila gyapon sa may modular learning. So sa aton mga ginikanan nga nagadali na nga mag face to face kita, so we'll just wait for the appropriate time. So ang appropriate time naton amo natin ang alert level sang locality nagnubo kag sa area nga diin mag-open ang pilot testing wide dira sang 28 days prior wide sang naga-COVID. And then ang atong kabataan na bakunahan na kamo mismo guro na namin na bakunahan pagid. Ang atong teachers nga wala pa mabakunahan, so we are encouraging them nga magpabakuna na. Pag kami nga mga teachers sa Bombo Erlin, so we are always ready kung anong ihambal sa atong Division Superintendent Ma'am Gladys Amilin Salis kag diri man sa Negros Occidental, no. The rest nga malabutan sa inyong pagwaragbag, so ang mga teachers siya ready lang gid nga mag-serbisyo kag kami mismo gadali magani mag face to face kay para nga isa ka semana matanaw namon ang among estudyante, maka-engage, maka-dialogue kag mabalaan namon ilang mga sentimento kag ang ilang mga kabudlayan kag namon ma-troubleshoot kung anong learning pagid nga ma-instill naton sa tunga sini nga pandemya bombarden. Mayo naman ni guro sunod nga tuig sir kay malabot na naton ang herd immunity. By the way, thank you gid Sir Richard nakita ka man sa kanton nga mga kauturan. Thank you for joining us via Zoom, sir. Mayong aga. Thank you kay Berlin kag sa imo man kag sa Bombo Radio sa paghatag sang time sa aton mga teachers. Good morning once again.
Good morning, Sir. Madamang nga salamat kay Sir Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Kaya tinagaulat-ulat man lang ini sila kung ano na gid ang manginagiya, but ginasala gid bala sa Department of Education kung pwede makasugod na dira ang limited face-to-face classes sa muna nga eskwelahan kay in fact padayon sa Education Department ang ining accelerated gud bala nga vaccination sa mga school teachers and personnel. Igasumiter man nila sa National Task Force ang listahan sa mga unvaccinated nga mga manunudlo at the same time ang mga workers. Ay nagasugod na naman nagtatuod sa pediatric vaccination, but ginasuguran to nagligad sa may National Capital Region, and then kita dali sa may Bacolod di makasugod na naman kita or nakasugod naman na gani sa vaccination sa mga minors. Yara sa piyakalinya ang chairperson sa Committee on Education sa sangguni ang panlungsod sa Bacolod City Councilor Renisito Novero. Attorney, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin. Mayong aga, attorney. Mayong aga mo, Erlin. Mayong aga sa inyo bilog na management and staff. Kasi ato mga palangga at palamati. Mayong aga sa inyo tanan. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas, attorney. Sir, kung masugod na bining limited ang face-to-face classes sa November 15, subong hindi pa ginamo na kadamo. Kaya bago pa man lang kita nagsugod dali sang vaccination of minors, in case abi nga may eskwelahan nga mag-apply for the pilot implementation, ado kinang lano na gidarang meron sang approval sang sangguni ang panlungsod, attorney? Well, ang ako na ibaluan, kuno sa amon mga sigilanon ni sang atong Division Superintendent kay Ma'am Sales, along with my conversation with our City Health Officer kay Dr. Miraflor Edwin, na sa subong tani ang atong diri pilot school for face-to-face classroom instruction sa Barangay Alangilan, ang high school naton dira. But of course, ang punong barangay dira nagpamalabag pangod sa pagtaas ang numero sa mga COVID-19 infected individuals sa Barangay Alangilan, so that did not pursue. For now, wala kita diri subong eskwelahan that would be considered as pilot school for face-to-face classroom instruction. Mm-hmm. Okay. So, hasta lang sa barangay gali, no, attorney? Wala na kamoy ginapangayuan sa approval? Wala na, but then, mga general requirements nila dapat kung mahimo na ang mga classroom instructors or instructresses mangin bakunado, vaccinated. And then ideally also ang mga estudyante dapat mga vaccinated students also, mga senior high naman na mo. Senior high man lang na dapat timuon pa sa buong pilot classroom face-to-face instruction. O isa ka issue dati kung may mga kabataan pa nga wala na bakunahan. So ideally, hindi dapat pagitugutan na mag-attend sa face-to-face classroom instruction. Kung mapahalugutan din man, patangan sang nagakaigo sigurong shielding or anong pamaagi nga maproteksyonan sila. But all these things, vaccinated man na o hindi, dapat may konsentimiento in writing sa mga ginikanan. So, kung ang ginikanan hindi yan magkapasugot, so ang bata niya hindi rin maka-join sa may face-to-face classes. Ikaw, attorney, as the chairperson of the Committee on Education, anong imo yung standard rin sa pagpatuman sang pilot pa man lang niya for 2 months, pilot implementation of the face-to-face classes? For now, I cannot make my consent. I mean, ang ako niya, no? Personal ko lang niyang opinion. Under the present circumstances, I would rather go for a safer measure than a more adventurous one. So, kung nakuya ang kumangkuton, daw hindi pa ko anay maka-consentir na mag-iwat kita sa face-to-face classroom instruction sa aton Banwa, sa Bacolod at this point in time. Although sa akong hinunaanon sa kay Ma'am Sales, ini nga programa tani masugod din sa by second grading next year,
possibly be about February. Kung tanaon ta nga aton diri nga kaso o naganubo, possibly we might be able to give our consent. So kung wala gid naganubo and then daw medyo alang-alang ang aton sitwasyon, I would rather go for a safer measure, di ba? Yes. Better be safe than sorry, mo na usual naton principle. Ang ining pag-set up dira kay daw medyo jutay lang gid abing makasulod dira sa classroom. At the same time do may medyo cubicle na sila bala attorney, pero do made of plastic lang na siya. And then ang kada estudyante hindi ka pwedeng nga maka-chika-chika kato makalakbang kato balaya sa pulungkuan sa imong bata, sa imong classmate in case abi matigayon na ini and makapangayo dara sa budget ang aton nga mga eskwelahan na diri through the local school board. May available kita nga budget diri bisan millions lang. Bombo Erlin, Bombo Erlin, nanungod sinaya sang budgetary necessities basta kinanglanon sa aton eskwelahan mga manunudlo kabataan. Pagitaan nato na iya sang nagapaigo nga alokasyon na din sa aton Special Education Fund. Kagang aton local school board headed by the Honorable Mayor Bing will always be gracious for that purpose. Okay. So Mabulig kita dira gyapon. Pero kung hindi pa ba nagid diri kadamo na sa mga kabataan nga mga vaccinated, iba na ba turning nga mga manunudlo, may mga reasons man na sila, and until now do why pa bala nakapabakuna. So hindi pa gid mo naka-safe. Amo gani na Bombo Erlin, nagligad nga Monday. Sa man sa sugilano namo ni Mayor Bing, makina bahala si Mayor Bing, so gintawag kami ni Dr. Pornan. Kay mga 1,109 pablamo ka mga public school teachers ang ulan bakunahan. Kag daw hindi paluyag magpabakuna. So, hindi kami kabalo kung ano kita ilang mga kabangtanan. So after nga gitawag kami ni Mayor Bing, immediately I set a meeting with our division superintendent, kay Dr. Montinola, kay Dr. naton si DepEd, kay Dr. Pornan, ang aton diri sa city, kay Attorney Catalbas, kay Mr. De La Cruz last Monday dito kami sa division office. And we decided to have a virtual conference all throughout the day, sang buwas sa buwas. Meeting namon initanan nga mga manunudlo. And there will be information, there will be some instructions, and there will be I hope they will be persuaded. Kag dito naman na pamakuton ko nga ano kitang ilang mga rason hindi sila magpabakuna. So hopefully we might be able to persuade them na magpabakuna so that more or less may araman kita sense of psychological stability and security kung sure man kita sa uli isang natawag natin na face-to-face classroom instruction. Pero kung ang ating mga manunudlo mismo wala na bakunahan, then how can we proceed with this adventure? Okay. Attorney, magkwako sang update sa inyo after sang meeting. Thank you, Gid, sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod, Councilor Arinicito Novero. Sir, mayong aga. Hello, Bombo Erlin, utod, wala po ba? Sige, Attorney, thank you, Gid, sir, sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Mayong aga, Attorney. Thank you very much. Mayong aga, God bless. Madamang salamat kay Councilor Arinicito Novero, ang chairperson sang Committee on Education sa may sangguniang panlungsod sang Bacolod. Meron pa nga sang pagsinapol buwas with mga unvaccinated nga mga manunudlo para nga at least bisan na paano makumbinsi man iniya sila. May pila man na ka mga rason na daring mga teachers ko na nga wala pa sila nakapabakuna, but ang ining face-to-face classes ang importante man lang nga dre nga masiguro gid bala kay kung may bata dira nga magapositibo o kung na ma-hospital o kung ang manunudlo man ang malatnan sang iyang estudyante, so mabalik naman na diri ang basol sa may Department of Education. Sa
Naka-record actually diri sang Education Department ako din 90 to ka mga eskwelahan ang na-identify para nga makapakigbahin sa ning limited face-to-face classes. Mayara sang 93.2% sa mga personnel sa 90 ka mga participating schools ang nabakunahan. So, hindi pagid 100% man na gani sang mga manunudlo sining 90 ka mga eskwelahan nga magapasakop for the pilot implementation ang vaccinated. Mayara pa sang 6.8% nga mga unvaccinated sa sining nga mga tinion. But ginpasalig man na diri ni Briones sa mga ginikanan nga mayara sang safety precautions nga iga-enforce para nga makabalik ka naman physically ang ilang mga estudyante o kan mga kabataan sa may classroom para nga tidra na gid magtuon kay mayari diri sang pilaman ka mga eskwelahan na-identify ini sila from Luzon, Visayas and then sa may Mindanao. Wala pagid sang mga eskwelahan from the National Capital Region nga ginapahanugutan nga magupod diri sa may pilot run sang face-to-face classes. Di may evaluation pa sang 20 ka mga pribado nga mga eskwelahan nga igalakip na diri sa may pilot implementation sang in-person classes. Upod naman ang mga international schools nga panugutan naman nga makapatigayon sang face-to-face classes. Ang pagsugod sang in-person classes para sa mga pribado nga mga eskwelahan magasugod sa Nobyembre 22 pa, a week later diri sa mga pampubliko nga mga eskwelahan. Mga ginikanan, syempre damo na ginagakumod mo no, nga pabalikon na dapat diri sa maya classroom ang mga estudyante kay kung i-assess agad bala ang learning sang mga kabataan, iti pila lang ka porsyento ang na-retain sa utok kanila. Kung mga nagakumod, ganito ay ginatun aning bata ko dari sa may module kay ako managyapo na nagasabat. No, idang ginikanan bala so swerte man ang basa-basa to sa ginikanan sa module ang bata niya naga-cellphone mo. Ang ginikanan naman lang ang masabat para nga makasumeter dayon sang module. Tikon mag-share diri ang ginikanan kag ang estudyante sa grado siguro 70% among yagid sa iba nga mga ginikanan na bala. Pera man lang ya sa mga estudyante nga hugod gid ya, mahugod kag matutom sa ila sini nga pagtuon nga sila mismo nagaset bala halin na alas 8 sa alas 9 baka-baka ko de danay pagka dugay-dugay pulo pa huway pero balik ka naman sa may module pero kung nakaisa mayra man niya bata yang inog sumiter nagalibwas inog submit lang nga module way pagyapon niya natandog. Siyempre kung ikaw yung ginikanan na lang mabayaan mo ng bata mo wala yung sumiter nga module kung ikaw na lang yung masabat. Ayo, sige, 39 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik na ton, report ni Bombolian ni Zil Minardo sa pila na ka mga sementeryo dari sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kahapon, yari katadra sa may Burgos Cemetery, i-check na to na karon sa may Handumanan Cemetery. Sa pagbalik sang Bombo Hanay, big time! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo
makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa